Dati nasa na pwede kumpanya. Ano Espanya ang baca? Ang pura, so kung yaw. Ang wasay. Mawa. Ay so sagatan, tipo niyo wa pang pura wasay. Anak. Looking sa pon, anak pas. So napalap, so kupong. Kapag so masakan, kalian talagan. Saya ko mag-catch sa pati sa Sokehs. Nung kapese siya, tatawag na kang uyawin ang October 14. I-match na bunga ng medal. At kayo, Arthur Loney. At karyaw, yay tumalat, Frankie Etscheit. At kasilong, Peter Amlone. At kapay, Kantilun. Pasandin na ito, pwede pasunod na karta kayo tingat ko. At ano yung kapese, naisawal ng patch sa liya, kung niya pay kasal ng lawi. Tama sa nila patch pa natin. There's a patch pa na. They open. So, one way. Ay mo yung way. Iyan nakapali. Tano po itak, so tayo mo, na pa iswat. Ito man. Ito, puko. So, ito na nangbi. So, mataw swat ako. Wasay ngay sa leleb. Tayo mo pa iswat. Mahangin pa siya man. So, ito nakatugala. Huwag mo way. Ayaw pay kasal. Kung saan niya ko din storya mo, pato lang rin ito mga lahat. Basahin mga kanina. Sharing way, pukuan way. Sa lolan way. Arito ng papaan way at pato sa luwan at ka. Ay, siya may kimin, walang dikit korusyan. O tuktok yung may. Tuktok korusyan, pangungang korusyan, pato wala kakach lang usus. Huwag iyaw, iyakan, nenen money, masensis ang mga naranas. Na yung yaw na way ka, na distribution of public funds. Na yung way ang population law, tayo right up, ang ngunit na yung law. Kung bill, school. At kung mga karusin, patulaw usus. Pero tayo isang may tatayang na pangkakulyang kumahay lang ang nung yung wow. Lagap pali. Congressman dituwa siya. O, ichamas, kalangan karusin o.